Also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Association of land and sea, the world created in front of me. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pampanga Vice Governor Nanay Pineda, ipinagdiwang ang ika-71 taong kapanganakan. Marcos Duterte Carpio Tandem at ilang senador dumalo sa selebrasyon. Political event ng mga kandidato sa Bacolor, Pampanga, hindi pwedeng gawin sa mga resettlement area sa labas ng kanilang bayan. Ilang youth leaders nananawagan ng united vote sa mga kabataan ngayong eleksyon. At frontliners, pinarangalan kasabay ng pagdiriwang ng Aurora Day. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Ipinagdiwang po ni Pampanga Vice Governor Lilian Nanay Pineda ang kanyang ika-71 taong kapanganakan kung saan binuksan niya ito sa publiko partikular sa mga lokal na opisyales ng lalawigan. Dumalo ang Pampanga Mayor's League at mga kapitan ng bawat barangay sa ginanap na programa sa Brenzy Giao Convention Center. Nagsibig pong bisitang pantangan ng Vice-Gobernador ang UD team kung saan dumalo sina Presidential Candidate Bongbong Marcos at Vice Presidential Candidate Mayor Sara Duterte Carpio. Dumating din sa okasyon ang ilan sa mga senatorial state ng UNI team. Nasa selebrasyon din si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Binigyang linaw ng Commission on Elections na bawal dalhin ng mga kandidato ng Bacolor, Pampanga ang kanilang political event sa mga resettlement area sa ibang bayan kahit parehistrado ang mga ito sa Bacolor. Ito ay kasagutan ng COMELEC sa kalituhan ng kapitan ng Barangay Bulaon kung papapasukin ang mga ito sa kanilang lugar kahit kandidato ng ibang bayan. Narito po ang report. Higit isang buwan na lamang ay magsisimula na ang kampanya ng mga local candidates na nakatakda ang local campaigning sa darating na March 25. At sa mga kalsada at kabahayan dito sa Barangay Bulaon, Siyudad ng San Fernando, hitik na ang mga poster na nakapaskil, ultimo sa Barangay Hall. Sakop ng Siyudad San Fernando ang barangay, ngunit ang ilan sa mga mangangampanya raw ay mga kandidato sa Bacolor, Pampanga. Ayon kay Barangay Bulaon, Cap Laverne Gopez, halos ang mga residente sa Bulaon Resettlement ay mga rehistradong botante kung kaya't nangangampanya din sa kanilang barangay ang mga kandidato sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Ang mga naniniraan sa resettlement ay dating residente sa Bacolor na inilikas makaraang pumutok ang Bulkang Pinatubo.
Ngunit ang kanyang tanong sa COMELEC, Mangutang ko naman sana, Sir Paulo, yung Bulawon, kasi po atang mag-meeting di ba sila rin yung Bacolor, at sula kinila alos munti. Kinila, ngayon ikukutang ko naman, nung nokarin ko, nung COMELEC Bacolor, magsabi lang ka rin, o San Fernando lang mag-isabi. ayon kay Cap Gopes, maiging magkakaalaman na kung ang pasilidad na para lamang sana sa mga kandidato sa siyudad ng San Fernando ay maipapahiram sa mga aspirant ng Bacolor, Pampanga. Kasi po kabon na lang mo lumubring Bacolor, gamitan doon rin covered court, o sa sakuban tayo ng resettlement. Sagot naman ni COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, hindi maaaring mangampanya ang mga aspirant sa Bacolor, Pampanga sa siyudad ng San Fernando. Dapat ang pangangampanya lamang doon sa kanilang geographic territory, political territory na hindi kasama ang San Fernando kasi nagkakaroon na ng confusion. Bakit yung mga tiga Bacolor nandito nangangampanya dito sa San Fernando? So siyempre magkakalituhan ng mga tao. No? Nagpaalala din ng COMELEC sa mga barangay na makipag-ugnayan muna sa COMELEC officer sa kanilang bayan para sa mga designated campaign area. Siguro yung pagkikipag-ugnayan ng election officer natin at sa barangay kapitan ng area na yon, kasi first time natin na malaman na hindi furnished ng barangay official na ipaparating natin sa concerned election officer natin na paigtingan niya yung kanilang coordination sa mga barangay official sa kanyang territory dahil ito ay dapat na naipaparating sa ating mga barangay officials kung saan yung common poster area sa isang barangay. Maliban sa Barangay Bulaon, may mga resettlement area din ang mga Bacoloreños sa area ng Mexico, Magalang at lalawigan ng Tarlac. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa unang pagkakataon, ngayong 2022 ay wala pong naitalang kaso ng COVID-19 sa siyudad ng Angeles. Resulta umano ito ng malawakang pagbabakuna na isinasagawa sa lungsod, kaya naman nagsimula na rin ngayong Lunes ang rollout ng bakuna sa mga bata edad 5 hanggang 11. Narito ang detalye. Balik sa zero case ng Ciudad Angeles matapos ang muling pagsipa ng kaso sa pagsisimula ng bagong taon nitong Enero 2022. Sa COVID-19 bulletin ng Ciudad as of February 20, walang bagong tinamaan ng naturang virus sa lugar. Ito ang unang pagkakataon na nakapagtala ng zero case ang syudad para sa taong 2022. Ayon sa local IATF, nakita nila ang pagbaba ng kaso noon pang huling linggo ng Enero, at ito'y bunsod ng mas pinalakas na vaccination drive ng syudad. Sa ngayon ay nasa 39 na aktibong kaso ng COVID-19 sa syudad na binabantayan mula sa 14 na barangay. Samantala, handang-handa ang mega vaccination site ng Angeles para sa pagbabakuna ng mga bata edad 5 hanggang 11 ngayong araw. Superhero at iba't ibang characters ang tema ng vaccination upang maging kaaya-aya ang ambience para sa mga bata. Sa kanilang pagpunta, animoy sila ay dadalo lamang na isang children's party. Kaya naman hindi mawawala ang mga candy booth, balloons, loot bags, at marami pang iba na tiyak na ikatutuwa ng mga bata. Paalala ni City Health Officer Dr. Verona Guevara sa mga magulang, ipabakuna ang mga anak bilang proteksyon ng mga ito, lalo na ngayong inilulunsad na ang face-to-face classes. Dahil napakalaking tulong daw ng bakuna bilang proteksyon laban sa virus, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Dagdag paalala naman ng city government sa mga Angeleño, lalo na ngayong muling ibinaba sa COVID-19 Alert Level 2 ang syudad, patuloy na pairalin ang pag-iingat at pagsunod pa rin sa minimum safety health protocols upang makalabas na ang syudad sa pandemya at paghandaan na ang new normal na pamumuhay. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Youth leaders nanawagan ng united vote ng mga kabataan ngayong eleksyon.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do. There ain't nowhere to hide when judgment comes for you. Let's see you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, nananawagan po ang ilang youth leaders sa rehiyon na magkaroon ng united vote ang mga kabataan ngayong May 2022 elections. Dapat daw tumindig ang mga kabataan para sa leader na magtatampok sa interes ng mamamayan. Pakinggan natin ang kanilang apela sa ulat ni Jenna Lumbang Parunga. Sa datos na inilabas ng Commission on Elections, nasa 65.7 million ang mga rehistradong botante para sa May 2022 national and local elections. Mula sa bilang na ito, nasa 56% o higit 37 million ang nasa edad 18 hanggang 40. Mayroon namang 5.4 million ang first time na boboto sa taong ito. Ang numerong nabanggit ay nagpapakita umano sa lakas ng kabataan na magluklok ng lider sa bansa. Ito ang nakikitang oportunidad ng ilang youth leaders upang magkaroon ng united vote ang mga kabataan. Ayon kay L.A. Bonifacio, posibleng maikasa ang nagkakaisang boto ng mga kabataan dahil karamihan ay bukas at aktibo na sa isyong panlipunan. I'm very optimistic for this election that there is a chance that there will be a united youth vote. Youth are not voting for a candidate. They're voting for their aspirations, mga prinsipyo niya. Malaking bagay din umano na nakikilahok na ang youth sector sa iba't ibang organisasyon na magbibigay ng higit pang kaalaman. Napakalakas po talaga ng mga kabataan dahil napakaraming espontanyo na mga organisasyon na nabubuo, di ba po, na kahit sabihin natin na iba naman talaga yung original nilang pinaniniwalaan, kung halimbawa po sa mga ideological, di ba po, pero dahil na rin dun sa ano ba yung kasalukuyang sitwasyon po dito sa eleksyon ay talagang nakakaisa yung kalakhan sa mga kabataan. Makakamit umano ang United Youth Vote kung magkakaroon ng dialogo na pumupuntirya sa mga out-of-school youth na kulang sa access sa kaalaman. Kaya dapat na-develop din ng mga kabataan yung pagkakaroon ng healthy conversations for us to, yun nga, maging optimistic tayo no, na ngayong eleksyon magkaroon ng unity vote or black vote yung Pilipinas. Lalo naman na syempre ngayon, pangunahing plataforma o yung platforms na ginagamit ng kabataan in spreading educational campaigns or educational backgrounds about candidates ay through online. So, hindi malabo na makarating ito paska sa mga sulok o mga mahihirap na rehiyon na meron tayo sa bansa. Makakatulong din umano sa tamang pagdedesisyon kung nakikinig ang mga botante, lalo na ang mga kabataan sa mga candidates forum at debate. Sa tila kasi tayo kumukuha no, ng mga kumbaga
ng ideas nila, ng wisdom nila, or yung stance nila patungkol sa mga issue. At dito din natin makita kung talaga bang reflection sila ng mga pinaglalaban natin bilang Pilipino, bilang kabataan, o reflection ba talaga sila ng boto na para sa kinabukasan. So malaki talaga yung gampanin ng forums and debates. Kailangan hindi lamang tayo nakakulong sa sarili nating paghahasa upang maging makaboto ng tama sa dating na eleksyon, kung hindi ipatong din natin sa ating mga balikat yung pagpapakalat din ng impormasyon sa mga kasamahan natin. Sa ganun, hindi lamang iilan yung magiging responsableng botante sa darating na eleksyon. Samantala sa isang survey na isinagawa ng Social Weather Station katambalang Youth Leadership for Democracy noong March 2021, 62% ng mga youth respondents ang siguradong boboto sa May 2022 election. 75% ang naniniwalang magiging malinis ang eleksyon at 86% ang nagsabing makakaguhit ng pagbabago ang pagboto ng mga kabataan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Office of the Civil Registry ng Capas Tarlac nagsagawa ng mobile registration sa isang ITAT community. Iba-ibang klase ng mga exotic animal pumida sa Pet Mo, Show Mo ng Ciudad San Fernando. At kabalan fashion designer tampok ang mga gawa sa isang fashion show sa London. Yan ang mga balitang ihatid sa atin ni Jana Lumbang Parungaw. Dinala ng Office of the Civil Registry ng lokal na pamahalaan ng Capas Tarlac ang serbisyo nito sa Barangay Santa Juliana kung saan matatagpuan ang komunidad ng mga Aita. Kaalinsabay ito ng pagdiriwang ng 32nd Civil Registry Month. Katambal ng opisina ang Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter at Tarlac State University School of Law sa pag-antabay sa mga katutubo sa kanilang pagpaparehistro ng birth certificate, marriage certificate at iba pang dokumento. Marami umano sa mga katutubo ang nababaliwala ang civil registration kung kaya sila ang pinuntirya ng aktibidad. Sa siyudad naman ng San Fernando, Pampanga, bumida ang mga alagang hayop ng mga Fernandino sa isinagawang Pet Mo, Show Mo. Nagpakitang gilas ang iba't ibang breed ng mga aso at talaga namang proud na nag-perform kahit maraming tao. May mga pet owners na terno ang bihis habang ipinaparada ang kanilang pets. Gaya nito, bonggang-bongga sa kanilang red suit. At syempre, nakakaaliw din itong mag-amo na naka-Sailor Moon get-up. Walang takot naman ang mga hurado sa pagtingin sa dinalang pagkalaki-laking phyton. At ang winner na most exotic pet, ang matabang iguana ni Dr. Pearl Lagman na tinawag niyang Goryo Daigi. Para sa iba pang balita sa reyon, pumarada ang mga gawa ng kabalan fashion show designer mula sa Arayat, Pampanga na si Vladimir Sigua sa isinagawang fashion show sa London. This is to show and prove diversity, that fashion is for everyone. This is Vladimir Sigua. Ang House of Icon Fashion Show na isinagawa nitong February 19 ay nagtatampok sa disenyo ng mga fashion designers sa iba't ibang panig ng mundo. Dito ay pinakita ni Vladimir Sigua ang kanyang brand design na nagbigay ng magandang kaanyuan sa kasuotang pambabae at panlalaki. Bago pa ang pandemya noong 2020 ay una nang naanyayahan si Vladimir Sigua na sumali sa fashion show na ito at ngayong 2022 ang kanyang ikalawang pagkakataon na makasali. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Kilalanin ang kandidatong si Francis Cheese Escudero, senatorial candidate. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo.
Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Impormasyong medikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Kaibigan, kahit saan ka pa sa Bulacan, mapapanood mo na ang CLTV 36 shows sa ating mga cable partners. Villarama Cable TV Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Home Choice Cable TV sa Analog Channel 51. Datelsat Cable TV Network sa Analog Channel 41. Skywatch Cable Network Corporation sa Analog Channel 37. Golden Eagle Cable sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Central Luzon Cable Television Network sa Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Star Cable TV sa Analog Channel 48. Master Cable TV Network sa Analog Channel 71. New World Cable Network sa Analog Channel 71.
Tumutok araw-araw sa mga programa para sa mas marami pang impormasyon at kaalaman. Nagbabalik po ang CLTV News. Mga karehiyon, para sa ating kilalanin ng kandidato segment, nakapanayan po na ating kasamang si Justin Dizon, si Governor Francis Cheese Escudero na tumatakbong senador sa May 2022 elections. Panoorin po natin ito. May Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at nandito ho tayo sa ating programang kilalanin ng kandidato. Meron ho tayong bisita ngayon, mga kabalen, mga karihyon, at talagang sinadya pa ho tayo dito sa ating studio para ho magbigay ng update kaugnay ho nitong kanyang mga gawain, lalong-lalo na panahon ho ng kampanya at syempre, yung mga programa ho na nais niyang ihatid sa kanyang pagbabalik sa Senado. Ang ating hong bisita ay two-term senator at ngayon ho ay gobernador. Ito sigurado napapanood ho ninyo at sikat na sikat. Gobernador ho ng lalawigan ng Sorsogon sa Bicol Region. Noong po siya ay naging senador, naipasa niya ang Universal Healthcare Act at ang libreng matrikula sa mga state universities and colleges at yung pong exemption ng minimum wage earners sa pagbabayad ng buwis. Mga kabalan, mga kariyon, i-welcome ho natin sa ating programa, walang iba, Governor Cheese Escudero. Maraming salamat, Justin, sa iyo at sa lahat ng ating mga taga-subaybay at taga-panood. Maya Paldo, magandang araw po sa inyong lahat at karangalan ko na muling makasama kayo, makapiling at personal na makabisita dito sa inyong studio. Maraming salamat, Governor Cheese. The last time that I was able to interview you, nasa Zoom tayo, and pinag-usapan ho namin doon, just a recap mga kabalen, ito hong mga protocol sa Sorsogon. Kung bakit paano nila na-handle ng maayos itong COVID-19. Nandun, yung hindi ko makakalimutan, linalagyan nila ng tape o hinaharangan yung mga truck na dumadaan para hindi makalabas. And very effective po. Kaya naman ito, nandito tayo ngayon, social distancing, physical distancing with mask on, di ba? So ito mga kabalen, kumustahin ho natin si Governor Cheese. Sir, una sa lahat, belated Happy Valentine's, at syempre, napanood ng lahat sa IG. Ito, yung inyong anniversary ni Miss Hart. Kumusta ho? Kumusta ang buhay pamilya ngayong mga panahon ng pandemya? Ika-7 taon na namin ni Hart. Ika-7 taon na wala yung kate o 7-year itch. Maayos at maganda ang aming relasyon. Nagdiwang kami na ika-7 anibersaryo ng ika-15 ng Pebrero. Pero birthday din ni Hart, yung February 14 o Valentine's Day. At least tipid na yung regalo sa Valentine at regalo sa birthday, isa na lamang. Maayos naman, busy rin kasi si Hart sa trabaho niya, Justin. Kanina, umalis ako na alas 5 na umaga para magtungo ng Tarlac, tapos dito sa Pampanga. Siya mas maaga pa umalis ng bahay dahil meron siyang maagang suit. Pero maganda na rin yun, nang hindi gaanong nakikita sa mga panahong to. Para pag nakita kami, may miss at saka may gigil. Pag nakikita kayo, maganda at importante yan sa mag-asawa. Ayan, take it from Governor Cheese. Magandang payo yan, mga kabalen, mga kariyon. Pero ito, pag-usapan naman natin yung sa politika, when VP Lenny visited po your province, nabanggit niya doon na hindi niya panghihinayangan na kayo ay lilisan ng Sorsogon upang manilbihan po, bilang senador sa mas marami at sa mas malawak nating mga kababayan. Sir, how would you react to this statement po? Siyempre, nagpapasalamat ako sa kumpiyansang binanggit at pinakita ni Vice President Leni Robredo. Pero yun naman talaga ang balak at hangarin ko sa muli kong pagtakbo sa Senado, Justin. Kahit ano kasi ang galing, talino, talento ang ibuhos ko sa aming lalawigan, kahit magtatambling ako at magsisirko ako bilang gobernador, may hangganan lamang ang aming mararating kung hindi aangat din ang buong bansa. Ito ang rason kung bakit muli akong tumatakbo sa pagkasenador. Sa bigat ng problema ng bansa, dapat all hands on deck. Dapat sino mang may maiaambag, maitutulong, alokin niya na yung ambag at tulong na yan para sabay-sabay tayong umangat, bumangon at malampasan ang problemang dulot ng pandemyang ito. Apo, sir, sa initial kasi nga nabanggit ko kanina, you had one of the most comprehensive response pagdating sa ating pandemic, pagdating niyo sa Senado, ano yung mga nakikita ninyong gusto niyo nang gawin immediately para makatulong sa bansa natin pagbangon sa pandemya? Dalawang bagay. Ang pangunahing batas na dapat ipasa ng Kongreso ay ang taunang budget o General Appropriations Act. Ang tingin ko dyan, yan ang susi, tulay at daan para makabangon muli ang ating bansa.
May kasabihan sa Ingles, governance is about allocating scarce resources. So kung ma-allocate natin ang tama ang taon ng budget, malaking bagay yan at kung sasabay pa ang pribadong sektor sa muling pagbangon ng ating ekonomiya. Ang pangalawang nais kong tutukan at bigyang buhay ay mas malawak na kapangyarihan at karapatan para sa mga lokal na pamahalaan. Dahil sa totoo lang, mas alam po nila, mas alam namin ang kailangan ng aming mga kababayan kesa sino mang national official na nakaupo lamang sa air-conditioned kwarto niya sa Maynila na hindi man lang tumatayo para tanawin man lamang ang ating kalagayan. Napakaraming best practices, halimbawa, ni Governor Dennis Delta Pineda dito sa Pampanga, sa amin sa Sorsogon, sa Cebu, sa Negros Occidental, Negros Oriental, at iba't ibang lalawigan. Marapat, tanggalin na natin ang mga tanikala na tumatali sa mga lokal na opisyal at local chief executive para magawa po nila kung anong nararapat at kailangan gawin sa kani-kanilang lugar. Tunay na otonomiya, ika nga, ang isa sa mga isusulong ko sa Senado muli. Sir, nabanggit niyo yung tunay na otonomiya at yung kayang gawin ng mga local chief executives sa kani-kanilang mga lugar. Para ho sa kaalaman ng ating mga tagapanood, ayan, mga kabalen, mga karehiyon, dito ho sa lalawigan nila Senchi, sa Sorsogon, kabilang ho sa kanyang mga napagawa, yung mga gusali, mga kalye, at syempre yung pagpapa-ISO ng local government, ng provincial government, at syempre yung mga ospital din, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Senator, Governor Chis, you have 5 more months to act as a governor of the province of Sorsogon. Any plans pa na gusto niyong ipatapos, makumpleto? Kayang tapusin yung mga nabanggit mo. 5 ospital na natapos namin. Sa mga ospital na pag-aari ng probinsya, matatapos po namin yun bago matapos ang termino ko. Pero nais ko rin banggitin. Idolo ko si Vice Governor Baby Pineda, kaugnay sa ginawa niyang programa sa kalusugan sa Pampanga. Sa katunayan, nagpadala kami ng tao dito para pag-aralan yung kanilang sistema na siyang pinatupad din namin sa aming lalawigan. Ngayon kami ang nangungulang probinsya kaugnay sa pagpapatupad ng UHC. Bilang sagot sa tanong mo, Justina, isa lamang ang nais kong gawin sa natitirang 5 buwan. Matiyak na mga nagawa na simulan at pagbabagong nakita sa aming lalawigan ay mapagpatuloy sa papasok o bagong administrasyon at bagong gobernador. Para yung mga luma at dating kaugalian ay hindi na bumalik pang muli. Noong ako'y nag-gobernador, ang sinabi ko sa aming mga kalalawigan, hindi na dapat pwede ang pwede na. Dapat wag nating tanggapin at lunukin kung anong binibigay sa atin. Dapat mangarap at mag-ambisyon tayo ng mas mataas na kalidad ng serbisyo mula sa pamahalang panlalawigan. Yan ang nais kong magpatuloy sa darating na administrasyon sa Kapitolyo ng Sorsogon at yan ang tinitiyak ko sa ngayon. Kaya nga nag-ISO kami. Ang Sorsogon ang pang-6 lamang na probinsya sa 81 na ISO certified na para matiyak na ito'y magpapatuloy at hindi na babalik pa sa dating ugali at dating kinagawian ang aming mga opisyal sa pamahalaang panlalawigan. Apo. Sir, tanungin naman kita tungkol sa mainit na issue ngayon. Alam natin, usong-uso itong nagtitrending, itong Oplan Baklas. May mga Comelec has been saying na dapat ito lang yung size, ito lang yung sukat. Pero ito kasi mga campaign materials na mga nasa private home. At pinagtatanggal din nila and mga establishments din, private establishments. Sir, as a lawyer, paano ho ninyo tinitignan yung ganitong sitwasyon? Anong masasabi nyo dito? Ang mas magandang tanong siguro, Justin, bakit hindi alam ng Comelec kung ano ang batas? Maliwanag ang batas, mahigit 1 dekada na ang lumilipas. Base sa desisyon ng Korte Suprema, kaugnay sa bagay na ito. Ang mga poster ay hindi pwedeng ilagay sa pampublikong mga lugar tulad ng munisipyo, terminal, palengke, eskwelahan. Pwede lamang ilagayan sa common poster area. Pero iba ang usapin pagdating sa pribadong mga bahay at pribadong establisimento. Bahagi po yan ng freedom of expression at freedom of speech ng ating mga kababayan. Anong pakialam ng Comelec kung kulayan ko ng red, green, pink, blue o yellow ang aking pader? Karapatan ko yun bilang pribadong may-ari ng tahanan ko. Anong pakialam nila kung maglagay ako ng maliit o malaki mang poster? Pribado kong bahay yun. Hindi na dapat pinapakialaman ng Comelec yun at hindi yun saklaw ng kanilang kapangyarihan. Ang dapat sana tutukan ng Comelec, yung mas mabibigat na problema tulad ng hacking sa computerized elections natin, yung posibilidad na mawala ng kuryente dahil sa kakulangan ng supply pagdating ng summer at Mayo, kesa atupagin nila yung pagtatanggal ng poster sa mga pribadong lugar. At bilang panghuli siguro, ang sabi ng Comelec, kinakausap naman daw yung may-ari.
Kinakausap nga pero may kasama namang pulis, may kasama namang Bureau of Fire. De siyempre, bagaman pakiusap ang ginagawa, parang order na rin. Ang payo ko sa ating mga kababayan, pag dumating, kalasin nila, ibalik nila. Pag umalis at kung hindi man, magsampa sila ng karampatang kaso para mapigilan silang gawin yan. Dahil papabor sa kanila ang mga desisyong ibinabana ng Korte Suprema kaugnay sa partikular na bagay na ito. Ayan, mga kabalin, mga karin, narinig ho ninyo, legal advice mula sa isang mambabatas, mula sa isang abogado. Sir, bilang isang mambabatas, ito, may gusto kong itanong sa inyo kasi alam natin, eleksyon na nga, mainit yung eleksyon, nandito kaliwat kanan yung kampanya. And they are saying, a lot of people are saying that this 2022 election is different from the rest. No? Aside from the fact that we have our pandemic right now, yung sitwasyon ng bansa natin, we have 11.7 trillion pesos na utang last year. Bilang isang veteranong mambabatas, ano ang nakikita ninyong dapat gawin ng susunod na leader ng bansa para mapagtagumpayan natin yung laban sa pandemya at yung laban sa mga nautang natin na panglaban sa pandemya? Alam mo, nagtataka nga ako, Justin, kung bakit ang daming gusto magpresidente ngayon sa bigat ng problema ng bansa. Pero bilang tugon sa iyong tanong, ang pinakahuling dapat gawin ng susunod na administrasyon ay magtaas ng buwis. Yan ang huling dapat gawin sa pagtataas sa gitna ng isang pandemya. Kung makakabalik at muling pagtitiwalaan sa Senado, mga kaasa po kayo, hindi ko papahintulutan anumang pagtataas ng buwis sa panahong ito. Saan ngayon kukuha ng pera? Una, pwede magbenta ng anumang asset o pag-aari ng gobyerno. Pangalawa, hikayatin ang pribadong sektor sa pamamagitan ng PPP at BOT na gamitin ang pribadong puhunan tulad na lamang ng North Expressway, ng SCTEX, tulad na lamang ng Elevated Skyway sa EDSA. Lahat ito ay privately funded. Pag-aangin, magbigay ng insentiba para mas pumasok pa ang pribadong sektor para habang kulang ang pananalapi ng gobyerno, magpatuloy pa rin ang infrastructure development ng ating bansa. At panghuli, ayon sa pinaka-latest na datos, humigit kumulang 1 trilyon ang nawawalang pera dahil sa corruption sa ating bansa, nasyonal man o lokal. Kalahati lang nun ang mabawi natin. Hindi na natin kailangan magtaas ng buwis o anumang bayarin. May pambayad na tayo ng utang, may sobra pa yon para sa iba pang proyekto ng ating pamahalaan para tulong sa ating mga kababayan. Sir, we still have more time. I want to ask you about a question about yung mga concerns ng Central Luzon. Like you're coming from the province of Sorsogon, dito sa Central Luzon, ang isa doon sa hinihingi talaga namin is yung countryside development. We want to bring yung opportunities din sa mga rehiyon, lalo na dito sa atin. Pag kayo ho ay naging isang mambabatas muli, ano yung pwede niyong gawin para matiyak na hindi lamang yung Metro Manila, yung sentro ng kaunlaran sa bansa, at na magiging spread out ito at magtutuloy-tuloy ito para magbigay ng trabaho sa mas maraming mga taga-probinsya? Ang matagal ko ng posisyon ay inversely proportional dapat ang budget o baliktad ang budget sa income o yaman ng isang probinsya o syudad. Ibig sabihin nun, mas malaking pondo dapat ang binubuhos sa mahirap na probinsya dahil dati naman ang may local revenue at taxes yung mayayamang mga syudad. Halimbawa, bibigay ko yan ng partikular na ehemplo. Ang budget ng lungsod ng Makati ay mahigit 25 bilyong piso. Ang kanilang ira ay nasa 600 milyong piso lamang na kaya nilang talikuran at kalimutan nang hindi sila malulungkot o kakapusin. Ang Sorsogon, ang ira ay 1.4 billion pesos. Ang aming local revenue ay nasa 60 million pesos. So dapat sana yung mga syudad at may mga LGU na malaki na ang kita mula sa local revenue, ibigay na yung ira dapat dun sa mas kailangan, mahihirap at pobreng mga probinsya at munisipyo. Inversely proportional, ika nga. At kung ito'y magagawa, hindi na kinakailangan magpunta pa ng Metro Manila ang mga naninirahan sa probinsya para makipagsapalaran at magtrabaho. Mananatili na lamang sila sa kanilang lugar at probinsya dahil may oportunidad, trabaho, pagkakataon at sapat na kita na sa lugar kung saan sila pinanganak at nanggaling. Sir, last na lang, you've mentioned about tax collection, income generation. Kanina, sabi niyo ayaw niya magtaas ng buwis. The government is granting franchises to online sabong operators. At ang sinasabing dahilan ay, of course, income generating to for the government. May mga binabayaran sila. But as a legislator,
would you allow na mag-grant pa ng mas maraming franchise sa mga online sabong operators nationwide? Actually, wala pong batas kaugnay niyan. Yan ay regulasyon lamang na nagmula at nanggaling sa Philippine Amusements and Gaming Corporations o PAGCOR. Hindi dumadaan yan sa lokal na permit at lisensya mula sa mga mayor, sudadman o munisipyo. Isang bagay na nalalaman ko, marami sa ating mga lokal na pamahalaan ang kumo-question at pumapalag. Marapat at dapat. Pagbigay alam ng PAGCOR kung ilan na nga ba yan, dapat pa bang dagdagan yan, at magkano nga ba ang nakukuha ng pamahalaan na ang kapalit ay mas malawak na pagkakataon para makapagsugal, hindi lamang aliw ang ating mga kababayan. At ano nga ba ang epekto nito kung sakasakali sa ating mga kababayan at sa pamilyang Pilipino? Okay. Governor, bilang panghuli na lamang po, ang inyong mensahe, mga nais sabihin sa ating karehiyon at mga kabalan. Pagbati na lamang muli, karangalan ko po makausap at makapiling kayo sa araw na ito at dalangin ko po ang kaligtasan ng bawat isa. Maniwala po tayo. Matatapos, lilipas din at magwawakas ang pandemyang ito. At sa muling pagbubukas ng mundo, sana bigyan pa rin tayo ng Panginoon ng sapat na lakas para harapin at lampasan ang mga hamon at pagsubok na maaaring ibato sa atin ng tadhana bilang isang bansa at bilang isang lahi. At sa darating na halalan, Justine, sana wag nating sayangan ang ating pagkakataon na piliin at pumili ng mga leader na may kakayahan. Kakayahan magbigay ng siguradong direksyon at solusyon sa mabibigat na problema ng ating bansa na siyang inaalay ko po sa muli kong paglagay ng pangalan ko sa dambana ng balota para maging kinatawan ninyo sa Senado. Sa muli, Justine, maraming salamat at sa lahat ng ating televiewers, magandang araw po at maraming salamat po sa inyo lahat. Ingat po kayong lahat. Kabalen, kariyon, narinig ho ninyo si Governor Chis Escudero, tumatakbong senador para sa May 9, 2022 election. Senator, maraming salamat po at good luck sa inyong kampanya. Thank you. Sa pagbabalik ng CLTV News. Frontliners, pinarangalan kasabay ng pagdiriwang ng Aurora Day. Drug den sa Zambales, sinalakay ng mga otoridad. 4 na suspect, arestado sa operasyon. Natiling nakatutok at magbabalik. CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment.
Nagbabalik po ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, tampok ang mga frontliners sa pagdiriwang ng Foundation Day ng lalawigan ng Aurora. Binigyang pagkilala rin ng mga frontliner na nasawi dahil sa kanilang pagtupad sa tungkulin sa panahon ng pandemya. Ang detalye sa ulat ni Jana Lumbak, Barunga. Ipinagdiwang ng Aurora ang ika-43 taong anibersaryo ng pagkakatatag nito bilang isang independent province ng Central Luzon. Isinabay ito sa pagdiriwang ng 134th araw ng kapanganakan ni Aurora Aragon, Quezon, kung kanino ipinangalan ang lalawigan. Ang selebrasyon ay may temang ganito sa Aurora ngayon, patuloy na matatag sa gitna ng mga hamon. Sa nakalipas na taon, higit umanong makahulugan ang okasyong ito dahil sa unang pagkakataon ay mga frontliner sa panahon ng pandemya ang binigyang pagkilala ng pamahalaang panlalawigan. Hindi matatawaran ang kanilang sakripisyo sa tuwing tutugon sila sa tawag ng tungkulin sapagkat sila mismo at maging ang kanilang pamilya ay maaaring dapuan ng virus. Napakalaking tulong sa ating mga frontliners kung patuloy natin silang bibigyan ng moral support at pangunawa sapagkat higit ang kanilang pinagdadaanan at ibinibigay na panahon upang ang ating mga mamamayan ay maging ligtas sa pagkalat ng virus. Kasama sa mga naparangalan ay si Dolores de los Santos na isang nurse na nakatalaga sa mga COVID patient. Dahil iniisip din naman po namin yung kaligtasan ng aming pamilya. Sobrang miss po namin yung pamilya namin. Mas pinipili po namin hindi sila makita para hindi po namin sila mahawaan ng sakit kung ano man po yung ma-acquire namin dito sa ospital. Binigyang pagkilala rin ang mga nakapronta sa checkpoints katulad ng Kapulisan, Military at Bureau of Fire Protection. Sakripisyo po talaga kasi po malayo po sa pamilya, tapos yung puyat po. Pero lahat naman po kami dito na once po na nanumpa po kami, ako po sa fire, yung mga kasamahan ko po dito sa PNP, sa army po. Nung nanumpa po kami, alam na po namin yung pinapasok po naming trabaho. Yung risk po na kahit gaano pa po yan kadelikado para po sa bayan, talaga pong handa naman po kaming harapin. Nagbigay din ng posthumous award sa mga frontliner na nasawi dahil sa pagtupad sa kanilang tungkulin sa panahon ng pandemya. Kagaya ni Dr. Vladimir Enriquez, ang Chief of Hospital ng Aurora Medical Center. Hindi naman napigilan ng kanyang maibahay na si Dr. Jenicel Enriquez ang maging emosyonal sa pagtuturing sa kanyang yumaong asawa bilang bayani ng pandemya. Congratulations, we are almost through with the pandemic. Although may mga nawala sa atin, makakatapos na rin tayo. At naiintindihan ko na medyo mahirap para sa iba. Pero kailangan pa rin may mga taong dapat gumawa ng trabaho nila. Samantala, bagong maging isang ganap na lalawigan noong 1978, ang Aurora ay bahagi o sub-province ng lalawigan ng Quezon. Jana Lumbang, Parungaw, CLTV News. Sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang isang hinihinalang drug den sa Subic, Zambales. Nasa koteng 4 na lalaki na nakuhanan din ng umunay illegal na droga na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. Ang detalye sa ulat na ito. Isang entrapment operation ang muling ikinasa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong weekend sa Subic, Zambales matapos matunugan ang di umano'y drug den sa lugar. Nakumpirma ito matapos pasukin ng mga otoridad ang lugar nitong gabi ng February 19 kung saan arestado ang 4 na sospek. Batay sa report, nakuha sa posesyon ng mga sospek ang umano'y droga na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 piso. Kabilang sa mga inaresto si Virgilio Paner, 58 taong gulang na residente ng Purok 3, Barangay Matain, Subic, Zambales. Si Paner din ang tinukoy na maintainer ng drug den. Huli rin sa entrapment operation sina Arvin Paner, 52 taong gulang ng Barangay Matain, Richard De Loza, 38 taong gulang na residente naman ng Northton Street, New Calalake, Olongapo City, at Christian Graciel Roseta, 33 taong gulang at residente ng Apable Street, Barangay Asinan, Poblacion, Subic, Zambales.
Nakumpiska sa operasyon ang 5 sachets na naglalaman umano ng 15 gramo ng shabu na may 102,000 street value, assorted drug paraphernalia at buy-bust money. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampang kaso laban sa mga arestadong sospek. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Floor. Narito pa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Hanging amihan po ngayon o northeast monsoon nakakapekto sa buong Luzon. Kaya po ang Cagayan Valley, Aurora at Quezon, maulap ang papapiri na may mga inaasahang pagulan. Ito po ay dulot ng hanging amihan o northeast monsoon. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng Luzon ay bahagyan sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Mayroon din po tayong inaasahang mga isolated light rains, dulot din po ito ng hanging amihan. Ang natitirang bahagi po ng bansa, bahagyan sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Mayroon din po inaasahang mga isolated rain showers and thunderstorm, dulot naman po ito ng easterlies. Samantala po ang Southern Palawan, Zamboanga Peninsula, ang BARMM, ang Sorsogon at ang Davao Region ay maulap ang papawiri na may inaasahang pumakalat-kalat ang mga pagulan, pagkilag at pagkulog, dulot po ng trough ng LPA at ng easterlies. So ito lamang po yung mga weather system na ating binabantayan ngayon at nagbibigay po ng mga pagulan sa ibang lugar, kaya po pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang buong bansa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.